The views and opinions expressed on all radio shows broadcast on Tom's Radio Toronto are entirely those of the hosts, guests, and callers who are entirely responsible for all show content and do not in any way reflect the opinions of Tom's Radio Toronto or its staff. These broadcasts are presented and made public as entertainment and general information only, in the hope that they will be entertaining and informative to listeners. They are not intended to diagnose, treat, cure, or mitigate in any way any disease or condition, or to promote any specific lifestyle, belief, religion, political affiliation, or other personal practice, nor is the information presented necessarily accurate or verifiable. Sa ating mga kababayan na dito po sa loob at labas ng Canada at syempre sa lahat ng bahagi ng mundo kung saan pong naaabot ng ating Tom's Radio Toronto. Ito po inyong kabayang Mondatol. Ngayon po ay June 3. Ito po ang inyong Balitang Bayan Huwebes. But beforehand, tayo po ay nakikidalamhati sa ating pong producer, isa sa producer ng Tom's Radio Toronto, Josie. Kami po, we are nakikiramay kami because Josie's brother died yesterday. So our deepest and sincerest sympathies to Josie Slaa. Josie, we are your family here. We love you. Alright, narito na po ang ilan sa ating mga nagbabagang balita. Well, lumabas na po ang 5. Finally, pinagpipili ang i-endorso ni Duterte sa 2022 presidential election. Nagulat ako Lumabas na kanina or kagabi. Well, positibo ng tinukoy ng Malacanang ang mga pinagpipili ang suportahan ni Pangulong Rodrigo Duterte para humalili sa kanyang pwesto sa paparating na halalang 2022. Bagamat hindi pa buo ang desisyon ni Digong, aminado si Presidential Spokesperson Harry Roque ngayong Huwebes na may opsyon na ang presidente. Kasama na riyan ang anak na si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Wow! Let's just say na maraming option na nabanggit ang presidente. I will just repeat it. Ang mga option na maaaring tumakbo includes also Mayor Sara Duterte, ani Roque sa isang media briefing kanina lang. It includes Senator Manny Pacquiao. It includes also former Senator Bongbong Marcos, even Manila Mayor Isko Moreno. Yun yung mga narinig ko, sabi niya. And it includes also Senator Bongo. Kasama talaga si Bongo, pinipilit. Ano ba yan? Alam niyo po, talaga noong kinuusap po siya, diyan wala pa siyang desisyon. Ito ang inihayag ng palasyo ngayong ipinagkakalat ni Albay Representative Joey Salceda na 5 partidong politikal na ang nagbubuo ng alyansa para suportahan ang kandidatura ni Inday Sara Duterte sa Panguluhan. Bukod pa riyan sa ibinabalita niyang desidido na ang presidential daughter na subukan palitan ang ama next year kung tatanggapin ni Digong ang resolusyon ng PDP laban na hiyaka o rather hikayatin siyang kumandidado sa pagka-vice-presidente sa 2022, maaaring magkatotoo na ang ugong-ugong na Duterte tandem. Makakaharap ng pipiliin na administrasyon ang broad opposition coalition na patatakbuhin sa ilalim ng isang bayan. Bagay na may mga representante mula sa mga progresibo, Liberal Party at iba pang tumutuligsa kay Duterte. Hindi gaya ng iba pang opisyal na gobyerno, pinapayagan ng presidente na tulungan sa pangangandidato sa eleksyon ang kanyang mga nais manalo. Sa kabila nito,
or rather sa kabila ng lahat ng ito, nanggagaling na raw mismo kay Duterte noong Panglunes na hindi pa rin nakakapagdesisyon ang anak kung kakandidatong presidente ng administrasyon. Well, narinig ko po personally ang presidente as of last Monday, may tumawag po sa kanya. Hindi ko nasasabihin kung sino. At ang sinabi po niya ay hindi pa rin tatakbo si Mayor Inday Sara, patuloy pa ni Roque. Ang rekomendasyon nga raw po niya ay huwag siyang tumakbo. That's the latest I heard from the President's own mouth. Kasama sa initial shortlist ni Digong si Pacquiao na presidente ng partidong PDP laban ng Pangulo na kung saan si Digong ang chairman. Matatanda ang tinututulan ng fighting senator ang pinangunahang National Council Assembly ng PDP laban kamakailan ni Energy Secretary Alfonso Cusi, kung saan ipinananawagan ang pagtakbo ni Digong sa ikalawang Pangulo ng bansa. Yan ay kahit na si Duterte mismo ang nagpatawag ng nasabing pulong. Nagbabakbakan sila, no? Yung administration party, PDP laban. Chairman nga si Tatay Digong, acting president naman si Pacquiao. Pacquiao definitely will be gunning for the top post next year's presidential election. Ala ng pagbabago yun, tatakbo siya. Ang problema niya, i-endorse ba talaga siya ng Pangulo ng bansa? Yun, ngayon pa, lumitaw na 5 silang kinukonsideran ni Duterte. At huwag na po sanang pilitin ng mga amuyong. Si Tatay Digong na bumaba ng pwesto as vice presidential candidate in next year election, wag na po natin pababain pa ng pwesto. Mabibilang siya sa ilang listahan ng mga presidential o rather nagpresidenteng bumaba para lamang hindi mabitawan ang gobyerno na para sa akin, para po sa akin. Ako talagang iniidol ko si Duterte. Kilala ko niya, mayor pa lang nga. Di ba binibida ko sa inyo na araw pa. Kami nila Manny Lopez, kami nila Pacneron de los Reyes, Mel Lopez. Madalas kami sa Davao nung mayor pa yan. Nag-taping kami ng Abab GMA Go for Gold. Di ba? Nung araw pa po, kaibigan na namin yan eh. Sabi nga ng mga kasama ko ba't di kayo lumapit ni Ron? Hindi naman po kami marunong mamulitik eh. Ang kasama namin noon, si partner natin, dating mayor ng North Cotabato at governor ng North Cotabato, si Manny Piñol. O inappoint ni Secretary ng Agriculture si Manny Piñol. Lahat ng nakatulong kay Duterte, talagang kinuha niyang gabinete. O ayun, kami, para ano? Hindi naman kami politiko ni Pacneron. Sapat na sa amin yung writer, broadcaster kami. Hanggang ngayon si Ron, di ba meron pa po siyang motoring today sa PTB4 and then writing for sports na motoring dun po sa Malaya. So talagang ganun ang we are journalists, of course, print and broadcast media for more than 30 years. Doon na lang kami, we don't like politics. O kaya nga sabi nga ng Pangulo ng Datol Order Funds Club International, ayan, senda nga, may bati ka na naman, Seni Sagala. Lady Elvis po ng Toronto yan eh. Sendang ang tawag sa kanya. Sina Sagala po, at saka si Rose Cruz, yan po ang Pangulo ng kababaihang Rizalista dito po sa Canada. Nako, magkakaintindihan na ngayon to. Malapit na po kasi ang registration ng kandidato. October 8. Ayan, after that, kampanya na. Kaya po kailangan girian na kung sino talagang tatakbo. Ayan. Nakita naman po nyo kung sino ang pagpipili ang i-endorso ni Duterte. Kasama yung anak niya, Inday Sara, Bongbong Marcos. Pati si Isko Moreno, kasama. Manny Pacquiao, pati ba si Bongo, huwag niyo na pong isama. Hindi naman
wag nating isama si Bongo. Andun na lang siya, senator. Marami po siya nagagawa sapagkat diretsong komunikasyon niya kay Tatay Digong as president. Mayor pa lang magkasama na yan eh. At saka yung Bongo, Digong Duterte for president, wag po, hindi magandang pakinggan eh. Parang ayaw nilang layasan yung Malacanang eh. Abe, dynasty na po yung Duterte. Pag pinagpatuloy po natin, wag naman. May oras pa, may panahon. Bata pa si Sara, 43 years old lang si Inday Sara. Kahit 12 taon yung huwag patakbuhin presidente yan eh. 43 plus 12. Oh, di 50. Ilan ba yan? 55 lang ba yun? Oh, hinog na para maging presidente. Oh, 43 plus 12, 55. Saka siya tatakbong presidente. Sino di boboto ron? Pwede natin patakbuhin muna siya. Okay, Vice President ni Bongbong Marcos. Ala naman tatalo na kahit sino iharap ng liberal o na sambayan. Ala pong tatalo yun. Yun ang aking hinihiling na lang eh. Bongbong Marcos and Inday Sara for President and Vice President of 2022 presidential elections. Ayan po, pag nagsama yung dalawang yan, tandaan nyo kahit si Batman at si Robin ang iharap nyo na hindi mananalo. Bongbong and Inday Sara. Ayos ba yun, mga Ilocano at mga kaibigan kong Bisaya? Pag nagsamang Bisaya at Ilocano, giba ang lahat ng kalaban. Ayan na, alright. Sa pagkapatuloy po ng ating balitan, kaso ng COVID-19 sa bansa, tumaas na naman. Well, nakapagtala ang Department of Health ng 7,217 bagong infection ng coronavirus ngayong umaga. Kung kaya nasa 1,247,899 na ang suma total ng nahawahawan sa bansa. Nagpapagaling pa ang 55,790 or 4.5% ng total infections. Kagagaling lang po ng 2,483 dahilan para maging 1,170,752 na lahat ng gumagaling. O, kita nyo, daming gumagaling. Samantala, 199 naman po ang kamamatay lang na nag-akyat sa total local death toll sa 21,357. Ipinaalala naman ng DOH sa publiko ang kahalagahan ng pagkapaturok ng ikalawang dose ng COVID-19 vaccine sa nakatakdang araw matapos mapag-alamang kalahati sa nakatanggap ng first dose ang nagmintes sa tamang araw ng sunod na vaccination. Inulat naman ng Bureau of Trade. Teka muna, bakit nga ba nagmimintes? Hindi ba binibigay naman sa mga nabakunahan ng first dose? O sige, balik ka after 3 months. Eto, kung kailan ka, bakit ka hindi bumabalik? Nasaktan? Hindi naman masakit yung bakuna eh. Hindi po ba? Kaya ang dami nagmimintes. Ba't kaya ganun? Ala naman silang sinasabing may side effect. Di ba? Nako, kayo rin po magiging hindi sapat ang isang dose ng bakuna para sabihin kayo po ay ligtas na. Hindi po. Matagal din ang epekto sa katawan ng bakuna. Yung first dose, it takes around 12 weeks. O para malaman talaga kung may side effect ka, tapos babakunahan ka, second dose. Kahit po dito sa Canada, 12 to 14 weeks po ang pagitan bago ka bigyan ng second dose. Pero nagsabi na ang Provincial Health Unit na in a month's time, 28 days, baka pwede na kayong second dose. At kapag kayo ay na-injectionan daw ng AstraZeneca, pwedeng haluan yan sa second dose ng either Pfizer or Moderna. Pwede na raw. Sa Pilipinas, pinag-aaralan pa nila yun, hindi pa nila ma-determine kung pwede nga yung mixing ng vaccine. Iba-iba po kasi ang kondisyon ng mga bansa. Hindi po pare-pareha siya. Kamukha rito sa Canada, sa Amerika. Meron po kaming 4 seasons.
O kapag nabakunahan ka ganun sa mainit, baka sa malamig o sa ganung season, iba-iba po ang kondisyon ng katawan ng tao. Sa Pilipinas po, grabe init nga. Inaabot po ng 41 degrees centigrade. Hindi pa po umabot dito sa amin sa Canada yon. Mataas na sa amin yung 29, 30, 31 hanggang 33. Gula-gula tayo na yung balat namin dun sa init. Sa Pilipinas po ngayon, umabot sila ng almost 51 degrees centigrade sa iba pong mga lugar. Kaya po siguro yung mga tao, ayaw nang lumabas muna sapagkat pag lumabas ka ng alas 10 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon kung ganon kainit, nako, baka masunog yung suot mong t-shirt eh. Hindi naman po, joke lang. Pero ganon ka ang heat index. Yung heat index po, yung po nararamdaman ng balat ng tao. Okay po, so ingat-ingat. Nga, nagtataka sila. Bakit nga? Nagmimintes. Yung ibang second dose ng vaccine, yun po ang iimbestigahan nila. Nanindigan naman, o rather, inulat naman ng Bureau of Treasury ngayong araw na record high na sa kasaysayan ng bansa ang naiipong utang ng gobyerno noong Abril. Kalakhan dito inilaan bilang tugon sa COVID-19 pandemic response. Nanindigan naman si Presidential Spokesperson Harry Roque, proteksyong ibinibigay ng face shield laban sa COVID-19. Nananawagan kasi ngayon si Manila Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso na huwag na itong iobligang publiko dahil dagdag gastusin lamang anya ang paggamit pa ng face shield. Aba, nananawagan naman ngayon ang Coalition for People's Right to Health sa gobyernong suportahan ang trade-related aspects of intellectual property rights waiver. Isang mungkahi para ma-waive ang intellectual property rights ng COVID-19 technologies para mapigilan, magamot at kontrol ang pandemya. Umaabot naman daw sa 170.81 million ang tinatama ng COVID-19 sa buong mundo. Ayon sa huling datos ng World Health Organization, sa bilang na yan, namatay ang halos 3.5 million na katao. Nako. Sa ito po ang pagpapatuloy ng pag-alis ng face shield policy. Nako. Ayaw na kasi ni Mayor Isko na paggamitin pa ang lahat ng Manileño na naturukan na raw ng vaccine, 2 dose. Sayang nga naman daw yung pambili nun. May mask na nga, may face shield pa. Well, tutol pa ang isang infectious disease expert na tanggalin ang polisiya ng mandatory face shields habang may COVID-19 pandemic pa raw. Ayon sa infectious disease expert na si Ron Jean Solante, mababa pa ang antas ng mga nababakunahan at maituturing pa rin na added layer of protection ang pagsusuot ng face shield. Ayon sa datos, nasa 5 milyong individual ang nabakunahan na kontra COVID-19. Sa bilang 4,088,000 at 88,422 ang nabakunahan ng unang dose habang 1,293,750 ang nabakunahan ng ikalawang dose. Binanggit ito ni Solante kasunod ang panukala ni Mayor Isko Moreno na pag-aralan kung kailangan pa talagang gumamit ng face shields. Well, gusto ko nang patigil yung face shield na yan. Kasi dapat pag-aralan na natin maigi. Kasi ibang bansa, tayo na lang sa buong mundo yata ang nagpe-face shield. Ang face shield should be used in the hot zone, which is in the hospital, sabi pa ni Mayor Isko. Ay, kung meron ng pag-aaral na mass is enough and vaccination adds up to the protection, then we should refrain and stop requiring people na mag-face shield. Una, gastos. Pangalawa, so much discomfort. Talaga pong so much discomfort doon pa. Kung ako tatanong na may face mask ka na, may face shield ka pa, ang init nun.
Ay, nun nga, di ba, pati pag bibisikleta, pinagsusuot siya hanggang pinatanggal yung face shield, pinatanggal na rin yung face mask. Nagbibisikleta ka, di hingal kabayo gagawin mo ron. Paano ka makakahinga kung naka-face shield ka at face mask? So bagay, yung pagsusuot po ng face shield, ako sa akin, at tama si Isko, tanggalin na yan. Pag dalawang beses na bakunan, saka ang dami nang nabakunan. Yung face mask is enough. Sa tingin ko, sa mga eksperto rin po, kahit sa ibang bansa, kahit nga dito sa Canada, never na inubliga ang mga tao rito na magsuot ng face shield. Only face mask. O lalo ngayon, bumababa na ng todo ang mga infection rate dito sa Ontario. And possibly, after yesterday's pronouncement of the Premier of Ontario, Doug Ford, that the schools will not reopen until June. And of course, magre-reopen lang school sa next September. Pasukan uli ng mga bata. Pero now, forget it. But the opening of the economy, which is supposed to start June 14, could probably, yes, the word is probably, open earlier than the targeted June 14. Good news po. It's a good news for the small business proprietors, especially the owners of small restaurant. Yes, mga barbershop, saloon, massage clinic, many and pedicures. Wow! Posible pong mag-open kayo kasi June 14 supposedly, yung step 1 ng opening ng 3 steps policy na gustong mangyari ni Premier Doug Ford. Ayan, hintayin po natin yan. At baka bago mag-June 14, nagpapagupit na tayo ng buhok. Okay, Mother Irena Garcia sa Evelyn. Evelyn Salon dyan po sa ibaba. Naku, kaibigan natin may-ari niyan. Well, sana nga po ay mabuksan na yan. Anyway, antibody testing. Yung pong magsuswabuli, hindi rekomendado pag bakunado ka na. Pag nabakunahan ka na, ba't magpapaswab test pa? Well, babalikan po natin balitang niyan after some words from our friends. Take a break. Sandali lamang po. Are you an international student who has recently graduated from a Canadian post-secondary school? If you have graduated from a designated learning institution, you could be eligible to apply for permanent residency under the new pathway set out by Immigration, Refugees, and Citizenship Canada. Contact Genesis Immigration Consulting. Sa lahat ng mga frontliners, medical practitioners, essential people who still fighting the unseen enemy, COVID-19 virus. And of course, this afternoon, we don't have our program Let's Talk, simply because we are condoling with the family of our co-host and producer, Josie Slao, whose brother died yesterday. All right.
Antibody testing di rekomendado sa bakunado. Ito po ang balitang yan from Manila, Philippines, June 3. Hindi inirerekomenda ng Department of Health sa publiko na nabakunahan ng COVID-19 vaccine na sumailalim sa antibody testing para malaman kung protektado na laban sa virus. The DOH does not recommend antibody testing to confirm if you are protected against COVID-19 after vaccination. Pahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergeri. Ito ay kaugnay ng pagdinig ng Kongreso ukol para yung kaibigan ko si Dali Ukol of Cabanatuan, magpagaling ka, my friend. Ha? Nakikinig lahat ng mga taga-Cabanatuan City, Nueva Ecija sa ating Balitang Bayan. Well, ito ay kaugnay nga sa pandinig ng Kongreso ukol sa kabi-kabilang antibody testing na ginagawa ng mga bakunado na nais malaman kung may antibodies na ang kanilang katawan matapos na tumanggap ng bakuna. Nagdudulot umano ito sa mababang kumpiyansa sa pagbabakuna base sa ilang mga resulta. We advise the public to consult their doctor before doing any diagnostic test because this should only be performed with professional guidelines. Ani pa Vergeri. Sinabi pa ng opisyal na ang negatibong resulta ng antibody test ay hindi nangangahulugan na hindi epektibo ang COVID-19 vaccine. Tiniyak niya na lahat ng bakuna na nasa bansa ay epektibo dahil sa dumaan ng mga ito sa mahigpit na regulasyon bago nabigyan ng Emergency Use Authorization or EUA ng WHO. Iginiit rin niya na kailangan pa rin naman na sumunod sa minimum health standard ng lahat maging ang mga fully vaccinated na. Bakit kailangan magpatingin ka kagad ng antibody test? Kai-inject mo lang a day or two or a week. After ilang araw po yan. Kaya nga pinaghihintay ng at least now 28 days or 12 weeks to 14 weeks ang isang nabakunahan na ng first dose para mabigyan naman ng second dose. Hindi po karaka-raka, hindi naman agad-agad, hindi ura-urada. Ika nga sa amin sa Nueva Ecija. Kayo ura-urada, kayo kung magdesisyon. No? Ano ba yan? Hindi po. Hintayin muna natin umepective bakuna. Hindi naman yung, gusto ko body test kung meron na akong antibodies panlaban sa COVID. Kababakuna lang po nyo. Wag muna. Ala namang mangyayari sa inyong side effect. Hindi naman aapurbahan ng World Health Organization if it is not an effective vaccine. Tandaan nyo po yan. Protektado kayo. Ano ba naman yung... At dahil nga po, kumalat na ang remdesivir ay magaling na gamot pangkontra sa malalang tinamaan ng COVID-19, heto po, may balita rin dyan na overpriced na raw itong remdesivir. Yari kayo sa DOH. Heto pang balita yan, nagsasagawa ngayon ng investigasyon ang Department of Health ukol sa dumaraming ulat ng paniningil ng overpriced na gamot na remdesivir na gamit para sa mga pasyente na may malalang COVID-19 ng mga paggamutan. Sinabi ni Dr. Ana Guerrero, hepe ng DOH Pharmaceutical Division, nakarating na sa kanila ang mga reklamo sa pagsingil sa mga pasyente ng remdesivir sa halagang aabot sa, pakinggan nyo, 27,000 pesos. Gayong dapat ay nasa pagitan lamang ng 1,500 hanggang 8,200 lamang ang presyo ng remdesivir. May mga resibong nakarating sa kanila na nakasaad na nasa 15,000 to 20,000 pesos ang presyo ng gamot
at 27,000 pesos ang pinakamataas. Idinadahilan umano ng mga ospital na kakapusan ng supply ng naturang gamot ang dahilan ng pagtataas. Pwede ba yun? Kung kinapos na supply, titriple. Nako, ewan. Ngunit iginit ng DOH na hindi naman malaki ang itinaas ng mga supplier sa presyo ng naturang gamot na hindi hihigit sa 5,000 ang halaga ng importasyon mula sa India. Humihingi na rin ng tulong ang DOH at Department of Trade and Industry, DTI, para sa isinasagawang investigasyon. So yung mga ospital po, na kung saan napakaraming mga pasyente ng COVID-19, yun po siguro na gumagamit ng oxygen, ventilator. Grabe na, pag nag-ventilator na kasi, nasa ICU na yung pasyente na yun. So, remdesivir ang pinagagamit sa kanila. Aba, inabot daw ng 27,000, 1,500 hanggang maximum ng 8,000 lang ang. Ganon talaga siguro. Sabi ng ospital, kung gusto niyong mabuhay, di gumastos kayong malaki. Kung ayaw niyong mabuhay ng matagal, go out of the hospital. Subukan niyong gawin mga ospital na kundi pinasara kayo ni Tatay Digong. Alam niyo, yung ating Pangulo, kaya nga pinipilit na gumawa ng batas na kapag hindi tinanggap ang isang mahirap sa ospital, isara ospital. Bakit nga hindi? Mahirap nga hinta. Wala naman pan-deposito. Ngayon, nangyayari na po yan. Walang deposito. Kaya po, ayan, tatanggapin. Nung araw, naku, pag wala po kayong pan-deposito sa ospital, itataboy kayo. Wala kayong pera, mamatay kayo sa labas. Naku, yung mga yan na dapat na sinasaksakan ng mga COVID-19 na naiipon na nakukuha sa tao. Marami po ganyang walang hiya nung araw, mga ospital. Pag wala kang pera, mamamatay ka. O ngayon, hindi na pwede po ngayon yun. Kaya nga si Duterte, minamahal ng mga Pilipino, kukunti lang po ang galit yan, yung mga kalaban sa politika. At yung mga tinamaan ng kanyang anti-drug war. At saka yung mga nakukurap, pipikit-pikit na ganyan, yung pala nangungurap na. Nagnanako na ng kabahan ng bayan. O ayan, ang nangyayari ngayon. Kaya nga, ang gusto mangyari ni Digong, ni Tatay Digong, mamili siya ng magandang o rather magaling na ipapalit sa kanya. Noon, ayaw niyang patakbuhin yung anak. Ngayon, naisama na sa listahan. Ayaw kong tumakbong presidente ang anak ko. Yung nga, pinag-uusapan namin ni Caroline ng tinig ng bayan. O, di ba? Okay, sabi nga ni Duterte, hindi tatakbo yung anak niyang presidente. Hindi naman sinasabing hindi niya papayagan tumakbong bise. Kaya Bongbong Inday Sara, ayan. Itutulak namin dito yan sa Tom's Radio. At saka ng Datol Order Fans Club International, di ba? Sendangan at Ate Rose. Yung. Ay, Ilocano at Bisaya, pag samahin mo sa Malacanang, nako, kasaya. Di po ba? Well, ano ba ang latest sa Bagyong Dante? Hindi ko na binalikan. Meron po. Bagyong Dante, hihina na. Tropical depression na lang sa susunod na 12 oras. Kita nyo, may balita tayo dyan sa lahat ng ating mga kababayan, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Kumusta po yung ating mga kababayan dyan sa Madrid? Madrid, Spain. Alma Lasot, mga kaisama niyang caregiver dyan. Magandang, ano ba sa... Nakalimutan ko nung mag-Espanyol Buenos dias. Ayan, kung hapon, Buenas tardes. Ayan, yung mga nagsusugal, Buenas malas. Alright. Patuloy na kumikilos hilagang kanluran sa coastal waters ng kanluran ng Pangasinan ang Tropical Storm Dante ayon sa ulat ng Pag-asa ngayong Huwebes. Basta bandang alas 7 ng umaga, nang mamataan ang sentro ng Bagyong Dante, 145 kilometro, kanluran hilagang kanluran ng Dagupan City sa Pangasinan. May lakas ng hangin, 65 km kada oras malapit sa gitna.
70 kilometro kada oras naman ang bugso ng hangin at ang direksyon ay patungong hilagang kanluran sa bilis na 35 kilometer per hour. Dante is forecast to weaken into a tropical depression within the next 12 hours and into a remnant low on Saturday. Sambit ng Pag-asa ngayong araw sa isang pahayag. Sa kabila nito, signal number 2 pa rin sa kanlurang bahagi ng Pangasinan, gaya ng Dasol, Mabini, Burgos, City of Alaminos, Agno, Bani, Bolinao at Anda. Mapaminsalang gale force winds ang inaasahan sa mga naturang lugar. Bukod pa yan sa mararahas hanggang napakamararahas na karagatan. Ibig sabihin matatandi ang alon dyan. 2.5 to 4 meters po ang taas nung alon, matindi. Pinapayuhan ng gobyerno ang mga marinong kulang sa karanasan na agad-agad maghanap ng masisilungan sa laot. Samantala, malalakas na hangin ang matitikman ng mga sumusunod na lugar sa susunod na 36 oras, dahilan para ibaba ang signal number 1 sa mga sumusunod. Gitnang bahagi ng Pangasinan kasama ng Bugalyon, Lingayen, Binmalay, Dagupan City, Mangaldan, Calasiao, San Carlos City, Aguilar, Mangatarem, Urbis, Tundao, Labrador, Infanta, San Fabian at Suwal. Hilagang kanlurang bahagi naman ng Tarlac, San Clemente, hilagang bahagi ng Zambales, Santa Cruz, Masinloc, Palawig, Candelaria at iba pa. Ayan. So ingat po ang lahat pa nating mga kababayan, hindi pa lumalayo o umaalis ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong si Dante. Ayan. Alam niyo mga kababayan, kumakain tayo sa Jollibee, namimili tayo ng kain. Jollibee, babanggitin ko na, pero hindi namin commercial to. Pero ito po, nadyaryo, kaya po pwede kong banggitin istoryang ito. Ayan, news report to eh. Dahil sa pritong tuwalya, towel. Ito po special na balita. Business news. Jollibee branch sa Taguig, Metro Manila, 3 araw isasara. Well, pansamantalang magsasara ang isang branch ng isang tanyag na fast food chain sa lungsod ng Taguig matapos ang kontrobersyal na disgrasya sa kusina. Imbes na chicken joy, kasi ang maihain sa customer. Ayan. Deep fried towel ang naibigay ng Bonifacio Global City Outlet ng kumpanyang Jollibee. Just one thing that frustrated me this late, we had Jollibee delivered via Grab ayon kay Alike Perez sa Facebook nitong Miyerkules kahapon. Ordered chicken for my son while I was trying to get him a bite. I found it super hard to even slice. Tried opening it up with my hands and to my surprise, a deep fried towel. Ani pa Perez, nakakadilito lalo na't nakontamina na ang pinaggamitang mantika at butter habang nagluluto. Tanong tuloy niya, ilang manok kaya ang naapekto nito lalo na't nakain din yan ng ibang customer. Isang Jollibee sa pinakamalalaking restaurant sa Pilipinas. Bagay na kilalang karibal ng US-based McDonald's sa lokal na merkado. Well, agad namang humingi ng sorry o paumanhin ng Jollibee dahil sa insidente na nangyari noong June 1. June 1 lang pala. Dahil dyan isang masusing investigasyon ang sinasagawa lalo na't paglabag ito sa standard food preparation ng ilang kawani, delikado yung mga nako. Anyway, aksidente lang po yun eh. Napakasarap ng Jollibee pero hindi ako kumakain ng fried towel. Are you eating fried towel, DJ Owen?
No, of course, DJ Ricky Q is not eating. I've seen DJ Ricky Q buying Jollibee. Here, we have Jollibee here, and of course, Popeye. But of course, trying to eat a fried towel. Oh my God. Anyway, it's an accident, and Jollibee management have tried asking sorry to the customer. I don't know how did the management deal with that problem. Gave probably the one complaining of dozens of fried chicken joy just to appease the customers, you know. We have Jollibee here po dito sa Canada. Sa amin yan, pagpapauwi ako, driving home, I pass by a Jollibee store at the Promenade. Diyan po sa Battersea Street, malapit na po sa amin. As a result of this incident, we have directed the Jollibee Bonifacio stopover branch to close for 3 days starting June 3. Sarado sila to thoroughly review its compliance with procedures and retain its store team to ensure that this will not happen again. Ito ang pahayag ng buhalang chain ng kainan. We at Jollibee are committed to take the necessary steps to maintain the trust and loyalty that our customer have given to us throughout the years. Okay, magpapadala rin ng kumpanya ng paalala sa lahat ng kanilang franchise stores para matiyak na mahigpit na nasusunod ang food preparation system nila. Of course. How much is the franchise fee? I think not in the Philippines, probably it's not less than 5 million. A franchise of Jollibee. Franchises are owned by a private and different entity from the Jollibee head office. Kaya nga, nagbebenta sila ng franchises. Ang sasabit dito, yung franchise holder nung nagluto, aksidenteng nalaglag siguro yun no? Habang piniprepare sa masa-masa, yung nilalagyan. Maliit lang naman yung towel. Any rate, ang karuktong po niyan, mga kainan. Ayan, pagkain na naman. Alam mo yun sa Pilipino, hilig kumain. Filipinos are fond of eating anything. Especially pag may discount. O kaya libre. Di bali nang sabi nga nung araw, pupunta ka, birthday, ang sarap ng pagkain. Di bali nang malason. Joke ko lang po, hindi bali ng walason. Pero karamihan po sa mga probinsya, pag pesta, anyway, wala na po ngayong handa-handa sa pesta because of the pandemic. Nung araw, birthday party, pahanda ng mga, lalo pag malapit na ang eleksyon, yung mga kandidato nagpapakain ng libre, spaghetti, lugaw, ayan. Yung minsan, pag dinala dun sa the place where it will be consumed o kakainan, yung mga maraming taong maiinit pa yun, nakakover. Pag binuksan yun, sisingaw yun, nako, iba na, ang daming kakain. Kaya ba nasisira, nag-LBM, nasisira ang kanilang pantunaw na hospital. Kaya nadadali mga nagpapakain doon, ika nga natin. Eto ngayon, dahil po sa pandemic, mga kainan, gasolinahan, namimigay na ng diskwento sa mga bakunado. Saan lugar ito? Pag-uusapan po natin yan kung saan may libreng pagkain and discount for food and gasoline. When we come back, I'll take a break in a moment. Thank you. Are you an international student who has recently graduated from a Canadian post-secondary school? If you have graduated from a designated learning institution, you could be eligible to apply for permanent residency under the new pathway set out by Immigration, Refugees, and Citizenship Canada. Contact Genesis Immigration Consulting.
Well, nagbabalik po ang Balitang Bayan. Ito pa rin po inyong kabayan mo. Watch out for the incoming shows here at Tom's Radio Toronto, a comedy hour show to be hosted by one Canadian producer. It could be on a Saturday and Sunday. We are finalizing it. The contract could be signed on Saturday. Yes, watch out for that. Canadian stand-up comedy show. Uy! Thank you very much mga kainan, gasolinahan na namimigay na ng diskwento sa mga bakunado. Ano ibig sabihin nito? Umarangkada na ang pagbibigay ng diskwento at ipapampakulo ng mga restaurant at fast food, pati na gasolinahan para sa mga Pilipino na naturukan na ng COVID-19 vaccine. Ayun, kapag nabakunahan ka na. Ito po, sa fast food, sa dine-in lang gagana ang 10% discount. Uy, yung premise namin na bakunahan na kayo, you have the protection. Ang premise din ng restaurant industry is you are entering a safe zone. Paliwanag ni McDonald's Philippine Managing Director Margot Torres. Ayan, kalaban ng McDonald's yung Jollibee. Makapati yan Jollibee siguro. Meron ng discount yan. Well, lagpas 1,000 stores ang nagbibigay ng mga discount at freebie para sa mga bakunado. Dahil dito, umapila ang grupo ng mga restaurant owners na payagan ng kumain sa labas ang mga senior na bakunado na rin. We are trying to promote safety of the vaccine, telling people to trust the vaccine, and yet we don't trust the vaccinated to go out. I think there's a contradiction in the messaging. Ani Resto Philippine President Eric Teng. Sa ilang gasolinahan naman, binibigyan ng 3 pisong discount. Malaki na. Sa gasolina at 2 pisong discount sa diesel ang mga motoristang bakunado. O paano malalaman bakunado? May mga po yan, vaccine na document. Hindi pangalan, at sa nakatira kung ano na yung binigay na bakuna, first o second dose, kung anong klaseng bakuna. Meron po yun. O sa papakita nyo lang dun sa gasolinahan, eto, bakunado na ako. 3 piso is 3 piso. Sa gasolina, 2 piso sa diesel. Yung mga jeepney driver, lalo yung jeepney driver, diesel yan Magpabakuna na po kayo, huwag kayong matakot. Ang dami pong benepisyo na pala ang ino-offer sa Pilipinas para dun sa nabakunahan. Huwag niyong katakutan yung bakuna. Yung mga driver na lalaki, natatakot kayo sa bakuna? Hindi. Ang kinatatakutan niyo lang yung mga esmi niyo. Huwag kayong pahuhuling meron kayong kasamang naniningil ng pasahe, hindi niyo asawa. Sasabit kayo ron. Well, minungkahin naman ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion na gawing digital ang lahat ng vaccine cards. This have to migrate into a national vaccine card. It has to have one look. Tama. Pag may vaccine card, nabakunahan na ako. Ito yung card ko. May discount na. Ang galing nun ang galing nun. Ito po sinasabi ko, 3 namatay, 4 heart as bus catches fire in North Cotabato. Kanina lang to. 3 passengers were burned alive after an arsonist set a bus on fire while motoring through Mlang Town at about 4 p.m. 4 a.m. ngayong umaga, kaninang madaling araw. Initial reports from the local government unit of Mlang and the municipal police said one of the passengers of a unit of the Yellow Bus Company poured gasoline on the floor of the vehicle, lit the fuel with a disposable lighter, and jumped out through its half-open hydraulic door. 4 other passengers who suffered serious burns in different parts of their body were rushed to a hospital by LGU employee or other emergency respondents. In January, a passenger was killed while 5 others were hurt when suspected extortionist bomb a unit, the Yellow Bus Company in nearby Tulunan Town, also in North Cotabato.
Milang, or rather Mlang and Tulunan towns are near Maguindanao province, where there are local terrorists using the flag of the Islamic State of Iraq and Syria as banner, extorting money from operators of public conveyances and commercial establishment. Samlang po, North Cotabato, madalas ako nung araw doon. Nagpupunta kami doon sapagkat taga ron po si Manny Piñol at ang kanyang pamilya. Si Manny Piñol po, 11 silang magkakapatid na puros lalaki. May mga kernel, mga kapatid yan, mga congressman, mga government official po, 11 lalaki. Magkakapatid. Ang gagaling po lahat. At tonto yung nanay nila. Kaya yung ate ko po, yung namatay nun sa Cotabato, si Jerty Bongkarawan, ang napangasawa. Tontuwa po, doon tumutuloy yung ate ko pag nanggagaling sa Mindanao. O pinalagyan pa nga nung nanay ni Manny Piñola ng air condition, yung isang room. Laki ng bahay nila, laki-laki, Samlang, North Cotabato. Nag-mayor pa yata. Nag-mayor po si Manny Piñol doon. 3 term, tapos nag-gobernador na yung pumalit sa kanya, kapatid din niya, nag-mayor din sila. Kasi magandang mamahala yung magkakapatid na yun. At any rate, may mga terorista. Sandali lang kayo, promise. Huli kagad kayo. Balitang sports naman po, 10,000 Olympic volunteers quit ahead of the Tokyo Olympics, organizer said. Around 10,000 of 80,000 planned Tokyo 2020 Olympic volunteers have quit, organizers has revealed, as they battle persistent doubts over the games with just 50 days until the opening ceremony. 2020 Chief Seiko Hashimoto ruled out a further postponement of the games, speaking to a Japan sports paper, and said cancellation would only happen in catastrophic circumstances, such as most delegations not being able to come to Japan. Organizer will later Thursday mark 50 days to go when they unveil details about the medal ceremonies in the latest attempt to build public enthusiasm, despite polls showing most people in Japan want the games delayed or canceled. Japan is battling a fourth wave of coronavirus infections, with Tokyo and several other parts of the country under a state of emergency due to last until a month before the games. Yesterday, or rather on Wednesday night, Tokyo 2020 CEO Toshiro Muto told local media that around 10,000 volunteers who are vital to the smooth running of the massive event have quit, largely over COVID concerns. Others dropped out after the games were postponed by a year, or in protest over sexist remarks made by Hashimoto's predecessor, who was forced to resign. All right. Hashimoto reiterated that the games are on and will be safe for participants and the Japanese public in an interview published this morning, saying cancellation was virtually inconceivable. All right. Well, Australia's softball team earlier this week became the first Olympic athletes to arrive in Japan for the Olympics, a major step forward. Hashimoto said she believed the tide of public opinion could be turning as Japan's initially show vaccine campaigns begins to speed up. Japan has seen a smaller COVID-19 outbreak than many countries with just over 13,000 deaths. Around 2.9% of the population has been fully vaccinated. Alright, hindi po sa tingin ko talagang dire-diretso ran kahit anong mangyari. Ibinan na po ang viewership ng mga foreign na enthusiasts. Ibig sabihin, wala pong makakapanood na foreigner. Foreigners, wala yan. Yung mga Japanese na lang ang manonood. Kasi po, ang IOC, International Olympic Committee, that controls all the Olympic Games, 75% ng kanilang budget nanggagaling po sa sponsorship, commercial advertisement ng the Olympics.
Ando ang pinakamalaking kinikita, billion. Anong nanggagastos na po? Ilang billion na eh. Mga $15 billion na po ang nalulugi sa Japan, sa Tokyo Games. Half of it sasagutin na International Olympic Committee. Kaya po kahit anong mangyari, tapos na eh. Dapat 2020 na udlot because of the pandemic. Ngayon ginawa, 2021. July 23 hanggang August 23 yata. O kaya, kahit anong mangyari dyan, tuloy yan. Kahit walang nanonood dyan, basta may media coverage. Sapagkat nagbabayad ng malaki po ang mga television stations ng lahat, almost all nations in the world. Lalo na't may mga kasali silang atleta. Doon babawi ang Tokyo Organizing Committee at ang International Olympic Committee. Ayan! Balitang showbiz naman po. Hinihintay ni Tita Cecil to si Lightsit at sila Marge ng Hamilton. Ayan! After more than a year, show ni Vice, ganda, rin na ba? O yan Channel 2 Rosary ito kita mo, may balita ako sa inyo. Matapos maudlot na mahigit isang taon, tuloy na ang Everybody Sing. Matapos maudlot na mahigit isang taon, tuloy na. Ito yung show ni Vice Ganda. Tuwing weekend po ito. Simula ngayong Sabado, Hunyo 5. Ayan. Ito ang papalit sa nagtapos na Your Face Sounds Familiar na mapapapanood daw sa A to Z, Kapamilya Channel at Kapamilya Online Live tuwing weekend ng gabi. 25 na kalahok mula sa iba't ibang sektor ang sama-samang maglalaro para masungkit ang jackpot prize na ₱250 milyon sa game show na ito na isang original na konsepto ng ABS-CBN. Dito sa Everybody Sing, walang magkakalaban at walang uuwi na luhaan dahil ang 25 contestants ang magkakakampi at magtutulungan. Ani Vice Ganda, ano kaya yun? Mapanood nga. Dagdag pa niya, di baling wala sa tono, basta tama ang lyrics. Uy, ayos yun Unang sasabak sa Everybody Sing ang grupo ng Community Panty Volunteers sa Sabado, June 5, habang miyembro ng Food and Beverage Service Crew naman ang itatampok sa Linggo. So, Sabado at Linggo to, kapalit ng Your Face Sounds Familiar na si Clarice de Guzman na nag-champion. Alam niyo po, pinapanood ko na naman nuli yung Cardo, ang probinsyano, ng dragon, bilib na bilib ako sa bakbakan 4 na sasakyan ng mga tauhan ni ni Tito Ren. Pero nung tumatakbo at nakikipagrambulan, patayang palitan ng putok kila Cardo sa agila. Alam nyo bang mahigit 200 yung nakita ko yatang tutumba. Tapos pag sumugod 200 na naman yata yung tumatayo. Paano nagkasya yun sa 4 na sasakyan? Yung may higit 100. Naknandrago, tsaka yung bala, mga kababayan, hindi nauubos. Sinasabi pa, mauubusan tayo ng bala, sabi ng agila. Tapos ayun, jumingil nga ako, 2 minuto pagbalik ko, nagbabakbakan ulit. Walang pumersa. Naman dito, may box tayo. Naku po, ang ganda sanang manood. Kundi talagang teleserye, hindi ka paniwalang hindi mauubusan ng bala. Parang panahon ng hapon ng araw Sabi nga, nagkukomment sa nilabas ko. Anyways, natutuwa naman po yung ating mga kababayang kay Cardo Dalisay. Kaya ang tanong, iboboto nyo ba si Coco Martin pag tumakbong senador? Sasagutin natin yan bukas. Ayan. Well, mamaya po, and we are sorry, wala po tayong Let's Talk show after the news at 4 because of yung nangyari nga po. Nakikirami uli kami sa aming kasamahan dito kay Jose Isla on the death of his brother. Alright. Well, maraming salamat po. Hanggang mamaya po, 4:00, News at 4 with Mon Dato. Dito po inyong kaibigan. Maraming salamat. At temporary, I'll bid you good day. See you later on at 4:00. Thank you. Are you
you an international student who has recently graduated from a Canadian post-secondary school? If you have graduated from a designated learning institution, you could be eligible to apply for permanent residency under the new pathway set out by Immigration, Refugees, and Citizenship Canada. Contact Genesis Immigration Consulting.